Ay, ito na. Ay, kaya namin. Painom na ako mo. Painom na mo ako kung gawin. Di mo na dyan kinuha na? Ay, kung ginawa mo kami, ha? Saan ang ginawa ni? Traitor, teka! Di mo ba hindi mo ang mukha na nakagusto kayo ulo rin? Kunya ikaw, siguro sa ko, na nasayon sa kaya may pagbati siya. Di mo na? Tay, para ko, Dave? Kaya kasi dyan, may sadyaan mo kailan, ha? Kung gigisaling na ko, gisaling na ko pagbati ni mo niya. Basta si Jan! Siyempre siya, di mo siya mamahal ka. Kung hindi mo na iba, kung isa dalawa siya sa akin, in-love ko niya. Kunya yan ang di masaktan. Mali mo niya, hindi. Dave, mahimo ba? Dili mo aking ipamugos, yung mga galing mo din ako. Hindi. Kung hindi kita bagay sa Hindi kanya, bagay. dili na kita bagay. Sabi mo mas bagay ni Jan. Kaya ano ang sundahin Hindi mo? mo kahit siya ang dati ko. Nabayot ka? Balok. Huwag mo nimin na. Hilong na ko dayan. Nagayin na ha. Hindi mo rin ko gusto na mapasakitan kita istorya. Pero please lang, hindi ka din ko ni mo. Si Lorraine ako di mahal. Wala di ko makagusto ni mo, Dave. Si Jan naging ako. Sabaw na wa ko'y gusto ni mo. Hindi na ako. Nalipay na ka. Jan, Nalipay na kasi itong ibuhat. Huwag kayo na itong na gusulti, hindi pa ako. Ako lang. Isalim lang kita. Isip ikaw ako, best friend. Jan, pabinawas ako. Ikaw mismo makasulti, hindi! Huwag ako may intensyon, Jan. Ang ako Tuwetechon! Tuwetechon! Pinamay! Tuwamay mo, kamarusog ka rin. Jan, pabinawas ako. Huwag kayo katungkol, Lugi. Huwag kayo katungkol! Kung sa gawas, Jan, gawas! Gawas, pagkahon yan! Huwag na! ako kami. Gawas! Nakuhaan ko yung umiinit ko, nakuhaan ko ako. Gawasan! Kaya hindi kasi miso na mga black lady. Magdugan na naman. Nagmadugan na. Magdugan na. Dugan na. Sabay lang. Babae. Dugan na. Dili, di ba? Ayun.
ako, hindi ko gusto masakit-sakit ka. Hindi ko gusto manood ka ng iyong pagsalita. Okay? Mahal kita. Okay lang, ako nasakitan. Okay lang ako. Hindi ko nagawa ito na ako ito na babae. Pero please lang. Ayaw tama ako pag ginagalaan. God bless you. Maunay na kasakit pa eh. Ligaya. Best friend. Panay pagtanaaw mo. Pero yun sa guling. Yung naligahinong mo pagtanaaw na ko. Paano tiga? Abi mo ba siguro may gawat pa na ako. Kung hindi mo kong ipaghan sa ultis sa luwad. Hindi mo kong ginilagsog-sog. Ako na yung babati. Pero ano, mas nakasakit, hindi ka pa sa laing tao. Kung atusin ka si Lori. Kano sa ako kutok di mo kailangan, ha? Tangkot sa angkot. Pa hindi ko madamot ko eh. Bukid hindi lang isip ikala ko pagpanaw ni mo. Isip di ka nga akong sumon. Sutihan na tapos tanan ako pagkakaw. Tanan akong sikreto na hibaw ka, di ba? Pero imo na dito dibuang. Siguro mas kayo ini nga. Paglutan namin. Kayunti ko kay kalintan. Please lang. Mamatay ko dito. Dahil ko. Sumatay. Ikaw mamatay yan. Haon! Ikaw mamatay na. Sagot ka naman. Iyong nagpakita na ko. Kung pagkakabot ang aking dumakatan. Ligay! Nasuka! Iyong panoon ako, ay pakihintan ako, ay tingalin ba tapatan nila? Magkalintan na ina ta! Ginaot